What's up guys? Ngayon naman, tingnan natin kung ano ba itsura ng mga 5-star hotel. Tulad nitong hotel na pinuntahan natin ngayon. Ito yung Polo Hotel Ortigas branch. So tingnan natin anong meron sa isang standard room na isang Marco Polo hotel. Okay? Tara! May dalawang bathroom. Ayan. Okay. Ito ang sila. Tingnan natin naman dito ano yung mga nasa loob. So ito, meron siyang sanitary bag. Meron din siyang emery board. Cotton buds, syempre. Shower cap. Ano itong emery board? Meron din sila syempre dental kit dito. Dalawa for couples. At meron pang hairband. Ano pala ito? Sa mukha ata. Meron din silang moisturizing lotion. So yun yung kukomplete sa kit nila dito. Tissue, lahat. Okay naman yan. Good. So dito naman tayo sa kabila. Ito yung itong shower at paligo. May sabon. Ito yung oatmeal soap na sinasabi nilang mabango daw. Okay naman. May shampoo. Mayroong conditioner. Mayroong shower gel. Ito. Ang talaga. Bath soap. Yan. So yan siya. Meron tayong bathtub. Meron pa silang paupuan dito sa toilet. High-tech din siya. Hindi mo na kailangan mag-tissue. Ito lang. Pag jumijabs ka, pak. Yan. May extra tissue din kung kailangan. Okay, dito sa labas. Para yung mga gamit. Sapatos. So usually, pag may mga trainings ay ito yung ilalap ko. Landscape, plants, may kabayo. Diba? Hindi ka na kailangan mag-bit-bit. Nasa tayo dito. Meron siyang cabinet din dito. Yun na rin naman. Yan. Pwede yung ilagay yung mga gamit. Yun. Dito, maganda to. Yan. Ito yung coffee maker nila na napaka-high-tech. Coffee maker to dito. Yan, so, ito, arm, pig, whatever. A dark roast of pure South and Central American Arabicas. Arabia's strong characterized by the yan. Ito isa naman, voluto decaffeinated. So ito isa, parang hindi ko mabasa lahat. Ano ba yun? Ano yung sinagsasabi? So ganito lang pala siya. Nalagay mo lang ito, poke, tapos pack. Pero syempre mamaya, hindi ko pa muna ganito. Decoration. So may tubig din, dalawa. Ito naman sa kwarto, ayan. So same pa din. Nagkaroon din tayo sa Comelec, tapos TV. military, at may nakausap din tayo isang taga-NBI. At isa nga ito dun sa kanilang chill-check, no? At kanilang sinubukan na mahuli. Ika nga, pero ayun na rin nakita. Study table. Silang halimbawa, nagre-report sa kanila. Kailangan kang gawin. Kaya lang medyo
So meron pa silang USB saksakan. Pero yung pala ay May kaya pa-light. nagsusubok dahil gusto ko ipahuli yung kalaban. Parang gano'n. So sila Colonel Brown So yan, dito may apple. Totoo tong apple na to. Akala ko nga siya peke. Totoo pala siya. Pero huwag mong kainin yan unless gusto mong magbayad. So pa ganyan. Ang daming lights. Na may nababalitaan niya daw sila na rampant road buying. However, wala rin pag-attend yung kanilang pag-investigation. May telephone. Ito, alarm clock ko in case na nag-alarm ko ako ng alas 6. Hindi ako ma-late bukas. Nangyari naman, no? Yun, si mga lights. Nagrasuko ng kanilang balot sa VCM. In other words, the voting process was upheld in the places where you reported on or visited, Sandra. Oo, Jessica, yung pinataya natin, nakailang presinto rin tayo, no? Pero nag-stay tayo